So, ito yung ano ha, strategy ni Warren Buffett. Ito ang kanyang two-list strategy. So, para ma-prioritize niyo ang inyong mga financial goals. Ang pinapagawa niya ganito. Ilista mo daw yung 25 financial goals or career plans mo. Huwag kang mag-isip, basta ilista mo lang lahat. Ilista mo lang. After that, you choose your 5 top priority goals from the list. Yes. Okay. So mula sa 25 down to 5. No? At ang sabi niya, yung remaining na 20 na sinulat mo ay avoid at all cost list. Kaya, di ba ang sinasabi ko kanina, yung focus strategy talaga, one goal per year yung gagawin natin. So that's our short term. And then our 5-year long term, 3 to 5 goals siya. Kasi ang sabi ni Warren Buffett, kapag pinagsabay-sabay natin lahat yung 25 na yan, wala kang ma-achieve at mawawalan ka ng focus. So the 20 are your distractions. No? Yung 5 talaga yung focus mo in that 5-year period. Kaya ako talaga, ang sinasabi ko, per year, one goal. Pero ang ibig sabihin ba niyan, Sir Ed, ay wala ka nang gagawin kundi yun lang? Hindi naman. Kasi kuminsan nag-a-accrue din yung ating mga ginagawa to other goals, di ba? Correct. So 80% of your effort, I'd say, ano, it would go to that number one goal. Yes. Tapos yung 20% na effort mo dun sa ibang goals siya, no? So yung ating focus strategy kasi, if you have too many goals, yan ay source din ng distractions. No? But libre mangarap, pero wag namang lahat pangaratin. Mm-hmm. Diba? So isa-isa lang yan. At ang reality natin, Sir Vince, then difficult to achieve goals simultaneously. Kapag true, imagine 25 ang gusto kong makuha, ang hirap nun. Kaya kailangan mag-focus, magkaroon ng priority goals. Eh, Diyos ko, 25, 52 weeks lang in a year. In every 2 weeks, meron kang nag-a-achieve na financial goal. Sino ka? Superman, superwoman, di ba? Ang strategy talaga ay divide and conquer. Di ba? So, hihimay-himayin natin into smaller steps yung mahabang long-term plan natin. Dahil, ang pinakamabilis na para na pagyaman ay kung tayo ay magdadahan-dahan. At ako lang ha, hindi ko alam kaya, hindi ko pa siya natatanong. Ang aking mission statement, no, that guides me in my financial goals is this one. To be happy and to be an instrument of happiness. Ang maging masaya at maging instrumento ng kasiyahan. Okay. Ikaw naman, Ed, ano yung sa'yo? Ang sa akin naman, ang pagyaman na pag-aaralan at pagtutulungan. Ayan. Uy, naku si Alvin at Amy, kasama natin, binilhan natin ito ng lupa. Ooh. Kapatid ng ating kapatid, sir na. Ayan. Uy, kakabili namin ng lupa dyan sa Ilocos at hopefully mabayaran na namin para matransfer at makapagpatayo ng apartment. Okay? Ako po ang inyong financial guru. Ako si Sir Vince. At ako naman si Sir Ed. Nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Ayan. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.